Way back July, ay eh nilabas sa Philippines itong Honor 200 Pro, isang new contender pagdating sa mid-range level segment na sinasabi ng mga ilang reviewers and also ng ilang mga feedbacks out there na new flagship killer daw. Meron kasing Snapdragon 8S Gen 3 chip, may solid na build, may magandang display, may mga useful AI features at higit sa lahat yung kanyang pinagmamalaking solid camera lineup. Pero ang tanong, overhype nga lang ba talaga masyado tong phone na to? Sulit ba para sa presyong 28 to 29,000 pesos? Ano yung mga pros and cons? Dapat mo bang bilhin lahat ng mga yan pag uusapan natin sa video na to? Kaya kung interesado ka, tara samahan mo ako at pag-usapan na natin. Now, simulin natin sa looks and design ng phone na to. Pagdating kasi sa design nito, ito, masasabi ko talagang meron siyang pagka-premium pills. Naka-glass back material na kasi tayo dito na merong matte finish design na medyo pre for fingerprint and also smudges. Pero pagdating sa frame nito, ginamitan nilang ito ng glossy plastic material na parang metal yung dating dahil nga medyo makintab siya pero technically plastic lang yan. To be honest, para sa akin ang elegant tingnan ng design nito. Na Nagustuhan ko yung placement ng Honor logo dito sa may gilid niya, hindi siya ganong kalakihan. Nagustuhan ko nga din pala yung ocean wave form na design nito na, na tinatawag ng Honor na natural coastline design. And actually mga kapare ko, for sure isa yan sa pinaka nakita ninyo nung chile-check nyo tong phone to before. Nga pala, yung variant na gamit ko dito is itong ocean saya na para sa akin eh mas unique yung style unlike dun sa dalawa niyang color variant na black and white dahil medyo common na yun pero kung trip nyo naman yun go for it mga kaparego pagdating naman sa camera layout neto medyo kakaiba din yung dating pero mamaya na natin mas pag-uusapan yan dahil meron tayong dedicated part para dito naka IP65 na nga din pala tong phone na to and meron na din tayo ditong built-in IR blaster na pwede mong gamitin sa mga appliance na sa supported ang remote control at pagdating naman sa grip test sa na ginawa natin dito eh nagustuhan ko rin kapareko yung feeling kapag hawak-hawak natin tong phone na to. Dahil hindi siya nakakahilang hawakan dahil na din sa combination ng curve back and also curve screen na to. Yun nga lang, kapag medyo namamawis umawis na yung kamay mo at hawak-hawak mo to, medyo madulas ka pare ko yung phone which is ramdam ramdam ko dahil pasmado ako. <laughs> Pero aside from that, wala na naman ako nakitang problema pagdating dito. Anyway, dahil lang sa usabang screen na tayo dito, pag-usapan na natin yung display nito. Na Meron nakasitong 6.78 inch, 120 hertz curve AMOLED display panel with HDR10 plus support capability. Pagdating naman sa kanyang resolution, naka full HD plus resolution display na rin. Ang equivalent nito sa language natin, ibig sabihin mas sharp, mas maganda, and also mas crispy in overall yung dinidisplay ng device ito. And usually, pagdating sa color reproduction output niya, ay eh napatunayan niya naman yan dito. At dahil nga naka OLED display ito, ay eh mataas ka parang yung contrast ratio ng display nito. Pero hindi nawawala yung detail pagdating sa may shadow part or sa may dark part yung pinapanood natin. At dahil na rin yan sa HDR10 plus capability ng display nito, napapanatili niya yung detail dun sa video na pinapanood natin pagdating sa highs and also sa shadow part. Dahil napapanatili na ito yung detail sa mga part na yun, which is magre to sa mas maganda and also mas crispy na display output. Ang maganda dito ay magagamit na rin natin yung capability na to pagdating sa Netflix dahil meron na tong Widevine L1 support dito na sure na makakapanood tayo ng mga HD contents and also meron na rin tong HDR support capability which is nice pagdating dito. At nga pala, meron din nga pala tong built-in video enhancement feature. Yun nga nga lang, unlike doon sa mga phone na nagamit ko before na merong gantong AI feature, pagdating dito sa device na to, hindi ko makita yung difference nila. Dito kasi sa akin Poco F6 Pro, gamit na gamit ko rin yung mga AI imaging functions niya. Pero pagdating dito kay Honor, kapag ina-activate ko siya, medyo weird dahil hindi ko nakita yung difference niya pagdating dito. Kahit na i-check ko siya ng pangmatagalan hindi ko talaga napapansin kung meron bang enhancement na nangyari. Unlike sa mga previous phone, kagaya ng Redmi, Ico, and also nitong Poco F6 Pro na nagamit-gamit ko currently, eh, makikita mo talaga na meron difference kapag inopen natin at inop natin yung AI imaging function sila. So dito I hope mapix to ng Honor dahil for sure magiging maganda to dahil kasama na sa list ang Netflix kung sakasakali man. So mas magiging enhanced and also mas magandang display if ever na mangyayari to. Anyway, ano gustuhan ko nga rin pala dito is yung two stereo speakers niya na perfect combo pagdating sa display nito. Maganda talaga yung speaker niya, hindi ko may kakailayan. Yun nga lang, hindi siya ganun ka-perfect unlike doon sa sinasabi ng iba. Hindi kasi ganun ka-okay yung highs or treble nito mga kapare ko. Don't get maraw malakas yung speaker niya talaga kapare ko may 200% pa nga siya na volume capacity pero pagdating sa high hindi ganun ka-okay kasi medyo basag siya pakinggan But anyway, bukod doon, eh wala naman akong problema in overall, maganda yung speaker quality neto. At pagdating naman sa paggamit ng screen neto, nagustuhan ko nga rin pala yung kanyang palm rejection dito sa gilid dahil nga naka-curve screen to eh. So kung gagamitin natin siya, magdanabigit lang tayo sa phone or kaya magdanabigit tayo sa mga application, mag scrub scrub lang tayo using our one hand, eh okay na okay siyang gamitin. Yun nga lang, pagdating sa gaming, meron ako mga napansin na ghost touches, pero ka lang naman, kaso medyo consistent doon sa may taas na part talaga pare ko eh. So pigsable naman to ng software update pero nang nag-check ako ng mga reviews, meron din mga nakapansin ng gantong problema At after ng ilang buwan, eh ganun pa rin hanggang ngayon So meaning, hindi pa rin nila naayos kahit ilang buwan na yun natapos At pagdating dito sa Ghost Touches, hindi naman siya ganun nakakaanoy Pero para sa mga competitive natin, yung kaparegoy kapag naglalaro For sure, maiinis kayo sa part na to But anyway, dahil nasa usapang gaming na tayo, eh pag-usapan naman natin kaparegoy yung kanyang camera De joke lang, Yung kanyang performance mismo. Simulan natin sa software na ginamit dito. Currently, meron tayo ditong Magic OS 8 na under ng Android 14. At sa totoo niyan, ito yung first time ko makagamit or makapag-review ng Honor Phone. Kaya medyo kakaiba sa akin yung UI layout niya or yung kanyang Android skin mismo. Pero masasabi ko na isa to sa may pinakamalinis na UI na nakita ko dahil yung bloatware niya dito, e eh bilang lang usually yung mga Honor application lang naman and the rest wala na. Yun yung nagustuhan ko sa kanya. At pagdating sa experience sa UI na to mga pare Koy, eh masasabi ko talagang smooth, maganda, and also fluid yung kanyang navigation dito. Okay yung animation, wala akong nakita ng stutter, wala akong ng cancel framing or kung ano-ano pa mga kapare Koy, basta in overall solid and fluid yung navigation natin dito. Equipped nga pala to ng LPDDR5X RAM and also UFS 4.0 storage. Kaya mabilis mag-load yung application, mabilis mga pag-download ng resources, mabilis mga transfer ng file at kung ano-ano pa. Meron nga palang tinatawag na Magic Capsule itong Honor. So parang dynamic island To ng iVote. Nagustuhan ko itong feature na to dahil maganda yung implementation dito ng Honor. Real time kasi yung pag display neto and pwede tayong makapag-interact kagaya nila ng paglilipat ng music and also pagpunta sa mismong application. So nating special naman sa function na to, nagustuhan ko lang talaga yung smoothness and also integration neto dito sa phone na to. Now, let's talk about chipset. Again, yung ginamit na chip dito ay Snapdragon 8S Gen 3, isang flagship performance level chipset. Nakakuha tayo dito ng 1.1 to 1.2 million ang Tutu benchmark score. Di hamak na mas mababa sa 1.3 to 1.4 million ang Tutu benchmark score na nakakuha natin sa ibang phone na merong Snapdragon 8S Gen 3 din. Medyo baksak din sa si thermal throttling test sa na ginawa natin. Dahil nag-thermal throttle siya sa 65% ng peak of performance niya. By the way, 60 minutes of testing yet At magta din yan sa wildlife extreme stress test natin natin dahil nakakuha lang tayo dito ng 47 degrees Celsius max temperature. Ibig sabihin, nagte-thermal throttling talaga siya dahil hindi niya nare 50 to 51 degrees Celsius na limit which is nagigits ko rin naman and unlike sa ibang mga Snapdragon 8S Gen 3 po na na-testing ko mababa ka para ko yung nakuha natin ditong best and low loop score pero ang maganda dyan e eh nakakuha tayo ng stability na 73.5% which is nice pagdating dito at kung usapang gaming capability eh ito yung naging resulta ng ginawa nating mga testing syempre tinesting natin dito ang Genshin Impact nakasetup sa pinakamata sa settings niya high graphical settings and 60 fps at pagdating sinaging performance sa dito ay nakakuha tayo dito ng decent 40 to 45 FPS. May mga pagkakataon na umaakit siya ng 50 to 60 FPS kapag walang masyado nangyayari. Which is medyo confusing dahil yung nagiging average FPS ng mga phone na natry ko before na merong Snapdragon 8S Gen 3 na chip ay nagkakaroon ng maintaining FPS na 50 to 60 FPS. Alam naman natin na hindi gaming phone focus ng phone na to pero I hope magawan to ng paraan ni Honor. Tinesin ko rin dito ang Mobile Legends at naka ultra ultra setting sa tayo dito. At pagdating sa naging performance niya, Decent naman na nakakakuha tayo dito ng 120 FPS at bumababa lang sa 118 and 115 FPS kapag meron clash. So yung pinaka naging maintaining and also average FPS nyo dito is 120 so wala tayong magiging problema sa MLBB. At ganun din yung naging performance na ito pagdating sa CODM. nakasetup up sa ultra frame rate and also medium graphics yung settings natin dahil yan yung condition para magamit yung ultra. At pagdating sa naging performance ito dito, eh wala tayong magiging problema. Nakakuha tayo dito ng decent 120 FPS all the way at kung bababa man yung FPS niya ay eh kapag meron lang mga nangyayaring explosion and also gunfight na bumababa ng 180 which is reasonable na reasonable naman. At pagdating naman sa thermal lang phone na to after ng 20 minutes sa paglalaro sa Genshin Impact ay nakakuha lang tayo dito ng 35 to 39 degrees Celsius. Pagdating naman sa Mobile Legends, after ng one round ng paglalaro, ay nakakuha tayo dito para ko ay ng 35 to 36 degrees Celsius. After din ng isang game sa CODM, nakakuha tayo ng 35 to 36 degree Celsius. By the way, yung room temperature natin ng ginawa ko yung testing is nasa 29 to 30 degree Celsius. Pagkiting naman sa battery capability nito, meron tong 5200 mAh. Supported nito ang 100 watts fast charging capability. Capable na rin to sa wireless charging up to 66 watts mga kapare ko. Eh. At kung meron din kayong wireless device, ay pwede kayong mag-charge gamit to dahil supported na nito ang 5 watts reverse charging. At pagdating naman sa battery capability nito ay okay okay naman. Kaso magcha-charge ko pa rin ng isa hanggang dalawang beses sa isang buong araw na paggamit nito. Kaya hindi natin maiiwasan na i-touch charger natin kung gagamitin natin talaga siya as our daily driver phone. Anyway, ngayon naman pag-usapan natin yung masyadong in-hype na feature ng device ito which is yung kanyang camera. Pagdating sa main camera nito, meron tayo ditong triple camera setup. Una diyan is yung ating 50 megapixel portrait main camera. Ginamitan to ng H9000 ultra large sensor na meron the OIS N1.9 aperture followed by 50 megapixel telephoto lens na merong Sony IMX 856 sensor na merong optical zoom up to 2.5x. Pagdating naman sa rest camera, nandito yung ating 12 megapixel ultra wide slash macro camera, meaning combo sa itong last. And then dun naman sa ating selfie camera, meron tayo ditong 50 megapixel selfie camera na merong 2.1 aperture. At pagdating sa photo quality na nakuha natin dito, ay eh masasabi ko mga kapal ko ay eh, na maganda talaga yung makukuha nating output pagdating sa Honor 200 Pro. However, hindi ganun ka-perfect ka pare ko yung kanyang photo processing dahil pag sa mga highlights sa part kagaya ng langit or sky, medyo blown out or masyadong nagka-crush yung highlights niya sa part na to. Pag-usapan naman natin yung AI portrait camera neto. By the way, ito yung collaboration ng Harcourt Studio and also ni Honor pagdating dito. Na kung ginamit ginamitan nila to ng portrait technology na tinatawag nilang AI portrait engine which is isa tong algorithm na mag analyze and also mag -re refine ng portrait shot na isushoot mo based sa shadows and light condition kung sang area or environment ka nagsushoot. So, ibig sabihin, ito yung mga ngalaga sa pag-process kung gaano kaganda yung edge detection and also yung color skin tone ng balat mo at kung ano-ano pa pagdating sa portrait portrait side. And usually, meron tong tatlong portrait mode, which is yung una ay vibrant mode. And then, meron siyang hardcore color mode. And then, meron din siya yung classic na hardcore black and white. At ang nagustuhan ko dito, kagaya na sinabi ko, is yung vibrant mode. Dahil natural lang yung kanyang color processing pagdating sa balat ng subject. As you can see, dito sa kapatid ko, kitang kita nyo, natural lang kung maputi siya, maputi. Kung maitim siya, maitim. Usually, ko meron man enhancement, hindi ganong kaloto or hindi ganong ka-enhance. Doon kasi sa color mode, medyo ma-blackish lang konti or nagdadagdag sila ng konting filter saging naging contrast yung color pero to be honest maganda naman siyang tingnan pero keep it mind ka pare ko eh, dahil nga algorithm or AI feature to merong mga part na nahihirapan magprocess yung AI feature na to kagaya na lang kung pangit yung lighting mo eh medyo nawawala yung kanyang detail pagdating sa processing and then sometimes meron din mga part na hindi ganun ka okay yung kanyang edge detection so mas maganda kung makakahanap pa rin tayo ng proper source of lighting dahil mas magiging okay yung output natin if mangyayari yung ganun so meaning may mga gantong cases pa rin at hindi din perfecto yung kanyang portrait mode. So medyo naging hype lang talaga siguro yung dating neto dahil halos lahat siguro ng mga punod kong review about sa phone na to ay talagang wow, ang ganda nito, etc. ganyan. Pero nung tinesting ko siya, may mga part pa rin talaga na hindi ganun ko okay yung detailed kagaya ng pinakita ko sa inyo. And also may mga part na medyo matapang yung timpla, pero most of the time hindi naman. So ibig sabihin, hindi ganun ka perfect yung kanyang portrait master. Pero just as I said, okay yung feature na to at nagustuhan ko pagdating sa camera niya. Pagdating naman sa video capability nito, kaya nito mag ng 4K at 30 and 60 FPS with EIS Yes, mga kapare koy. So dito, okay naman yung kanyang stabilization. Maganda rin yung quality dahil nga 4K. Pero yun nga lang, syempre, meron pa rin syang jitter effect or yung wobble effect kapag naglalakad tayo or naka-handheld habang nagbe which is hindi mawawala. So kinakailangan okay, nyo na lang dyan, kapare koy, ng magandang gimbal. Pagdating naman sa selfie camera na ito, hindi natin magagamit dito yung kanyang portrait AI master. Pero pagdating sa output ng mga photos sa na nakuha natin dito is quite decent naman siya. Contrasty, maganda yung kanyang color tone, sharp din, and also maganda rin yung saturation ng output natin dito. Kaya talaga makakapag-nail tayo dito ng maganda and also okay na selfie. Yun nga lang, kapag maganda lang yung lighting, lumalabas yan. Kapag medyo pangit-pangit yung lighting natin, eh medyo nagkakaroon tayo ng soften sa mismong photo which is natural lang naman na nangyayari. So, kinakailangan nyo nalang talaga kapare ko yung ng maganda para makakuha ng mas magandang output. pagdating naman sa video capability kapare ko nito sa kanyang selfie camera, eh okay lang din naman. Pero kinakailangan okay pa rin natin na magandang source of light para magkaroon tayo ng mas sharp and also mas detailed na result. So, kinakailangan nyo na lang yung part na to. Pretty average lang siya. Same lang din siya ng mga 4K resolution phone pagdating sa selfie camera. So, wala namang masyadong special pagdating dito. So, yan mga kapareko yung full review natin about sa Honor 200 Pro. And in overall, masasabi ko na good phone talaga to mga kapareko. Sadyang medyo na overhyped lang talaga yung kayang AI portrait master na usually hindi naman talaga ganung ka-special, although maganding implementation na ginamit nila dito at nagustuhan ko rin naman talaga in overall, pero hindi naman talaga siya deal breaker pagdating dito dahil most of the time ginag ginagamit ko lang din naman is e yung vibrant mode dito which is yung natural looking na portrait shot at halos lahat ng mga mid range level to flagship level phone ay kaya namang ibigay yon now here's my pros and cons pagdating sa pros nito mga parakoy unang una yung display nito nakita niya naman maganda laser sharp and also napaka smooth and crispy ka para ko yung display pangalawa yung kanyang OS malinis kasi almost konti lang yung bloatwares niya as in yung mga built in app lang mismo ng owner yun nandito kinakailangan na lang ng konting optimization pagdating dun sa mga features kagaya na lang ng video enhancement na hindi ko makita kung meron nga pa dalagang enhancement na nangyayari huwag sa gagamitin mo. Sumunod so, naman is yung kanyang camera capability. Kitang kita niya naman dun sa mga result na pinakita ko sa inyo. Maganda talaga yung kanyang main camera. Okay din yung kanyang AI enhancement feature and also yung kanyang video quality panalo din. Sumunod so, naman din yung kanyang speaker quality. Maganda ka pare ko Although hindi ko marerecommend na 200% yun Dahil medyo hindi ganong ka-clear yung mga treble or highs na part do sa pinapakinggan mo. Ngayon naman pagdating sa cons unang-una yung kanyang gaming capability hindi ganun ko okay yung optimization nila or yung pag -ma maximize ng Snapdragon 8s Gen 3 chip. Kagaya ng sinabi ko sa inyong mga kapare ko, yung marami na akong phone na nahawakan na mayroong Snapdragon 8s Gen 3 at hindi po ganito yung naging gaming capability nila nung tinesting ko sila sa gaming. Nagsama na cons ko dito, kahit na mayroon tong wireless charging capability na 66 watts, eh hindi naman po mag-save yung kanyang likod. So, ibig sabihin, mat charge mo lang siya wirelessly if ever na meron kang charger na pwedeng pagpatungan nito o kaya power bank na may clip, which is medyo hassle. And last cons ko dito is yung kanyang presyo. Para sa akin yung presyo na to is medyo mataas ang konti dahil nasa 28 ,000 to 29,000 pesos almost nasa Poco F6 Pro price range na rin kasi so para sa akin mas okay yung Poco F6 Pro if yun yung bibilhin ninyo. So kung medyo bababa naman yung presyo neto or masasaktuhan yung sale like for example nasa 25,000 or kaya 24,000 pesos eh panalo na tong phone na to para sa ganong presyo. Pero kung for 29,000 pesos SRP at gusto mo rin na magandang camera and also gaming capability, maganda rin yung display go for Poco F6 pro. So sana mas bumaba yung presyo nito. Anyway, dito na natatapos yung video. Maraming salamat sa panonood. This is your boy. Kita-kita ulit sa susunod na video. Pare ko Stephen Tips. Peace out.